Kauli nami, gikan na grocery. Ang problema kay Nagluluto na rin kami na. nagluto na kami og turon, saging. Tapos ang gibuhat ni Melody kay nagkudkud og Mula si Melody sayuti o carrots para sa lumpia. Sa pato ipapalit ka ni Cabbage lagi ko no. para bausa na palit. May buwan. Ugma daw, pansit na siyang yung mas udto. Dili katong pansit yang kato bitong ginapost-post na Teodisa. Mickey yang, oh yeah, ame. Prito na yang. Kuya Joshua! Ay, kalami. Hamas Kiki! Prito na naman po meok. Sorry, matambok si Kaon. Turon! Sarap na turon! Yatag kay mama ata na. Yatag ng mama. Ipanangi dito kay mama. Kaila ka sa ako. Ay nga ganun na dami. Asa? Nakita may picture. Oo, naman tayo picture. Di ba nang uli ko last day, be? Alabi, nagpatato ka, be? Be! Hindi naman makailan ako. Be, sa ti Mimi man din, be. Mahiyain man eh. Sa man eh, anak ni Muki. Maulawon. Be. Nakita may picture sa atong cellphone. Napod ka na yung mundo kakambal. Ayaw nata. Ning. Toron yang. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Uri ka na udo. Ito. Ito. Hindi ako ma-verbal na tao na sisigawan ko. So nakikipagsuntukan ka gano'n. Paano ka nakipag-asigal ba lang? Hindi po, ano lang. May kasulti sa turon ni. Ano ba yung re-rewind ko? Rewind? Oo, anong re-rewind? Siguro yung buhay si Dad. Yung daddy namin. May kasulti. Dami, Para dili. at least, ayaw ko yung nag-miss mo sa kanya. Yung ano niya, yung lambing niya na luto, hindi siya Ganyan. yung hands-on sa amin. Bordo yang. So, kung may marirewind Busy ako ng para luto. babandingin Kami ko siya at tigkaon. ma-travel ko siya. Pwede kayo mag-travel na family, no? Oo. Kami din, gustong-gusto ko yan. Parang doon tayo medyo nakakahinga. Ano ka mahilig? Yung beach or mountains? Yung mga anak ko at saka si Dong mahilig. Katapos ng turon. Lumpia na sad. Anak po niyang gabi. Kasi nag-enjoy si Mang Mario ng Star Magic. Sabi ko, Kulani kay cabbage, carrot, sayute, sabi ko, parang hindi na ahos, expect wala na naman kami siya. Ay, o paminta. mabubuntis mo. Wala sa gul, itlog, at saka carne norte. Ako umuwi ng Jensen, doon ako nagbuntis. Nagkaroon ako na. Hindi ko lutoon pa ng yang-yang. Hindi na di ay hanap ako. Kasi parang sanay ko pag seryoso na usapan, parang nandito ko lang kausap ko. Highest ko is you. Itong kuan ko, magandang buhay. Ito is your lucky day. Itong season ko na to. Ito ang masabi kong highest talaga. Gano'n mo na-enjoy ang It's Your Lucky Day? Sobra kong na-enjoy na talaga. Alam naman natin, Kuya Luis, na talagang Para uma, pwede pa hinugon. Kaunon. Ikaw na tag-hinog. Huwag ba, ito to, ginamos. Uma ko ginamos. Yung ko ganag saging hilaw. Hinog. Ay, lami kay mix with bulad. Bulad. Put, parut-pot. Pilot-pot. Kaya pa man sili na. Tapos, Kaya pa sili. Anda, lumpia. dapat sili me.